metro lang ata sa buong ganyan eh, no? Buong haba na yun. Tayo pa tayo dito. Ano ba yan? Ito na. No? Sige. Doon sa Kaya una. nga, alam ko naman. Pinaano mo akong off eh. Oops. Dito na. Ah, okay. Ibang lugar na nakakalito. Dapat lagay nila ng araw ng airport yun, no? Oo. Diba? Pero yung orbis yun, ha? Para niya, ikaw lang. Hindi ba nang naninilaw sila ang rin? Kaya kayo. Gago. Di mauna ka ng pumunta. Gusto ko, boyfriend. Gusto kong boyfriend ko niya ng 2023. Pero, may gulong requirements. Dapat, number 1, dahin niya ako pagulugan. Number 2, dapat dahin niya ako
sarong babae. Kaya mo ito. Di ko agad to. Ikaw man, wala akong gamot, wala akong bitis. Sa hiling mo, ano ang ginamit ko pantong sa pinto mo? Ano kayang ulam na pampagana sa kids? Dapat masarap na sabaw. Wow! Sinigang! Mapapagilig sila sa sarap ng North Sinigang Mix. Gawa sa Rio Sampano para sa sabaw na umaapaw sa ating kilig sarap. Pakiligin na sa North Sinigang Mix. Fat fresh. Stocked with antibacterial zinc. That's the way 99.9% effective for all day only zinc fresh bread. Based on matcha. Up to 12 hours with regular use. Close up. Walang tumakas. Kaya ngayong gabat, huwag nating palalampasin ito. Tayo na sa RS Marketing Valentine Appliance Sale. Simula February 16 hanggang February 28, 2023. RS Marketing is the pinaka Quezon City City with branches in Regala, Licao, and RS Marketing sa Power State, Pagdating sa Sorsogon, Lianza, Major Credit Card, Visa, and Ano naman airport natin dito sa walang ilaw. Oo. Dapat tumayilaw, di ba? Sa Maynila nga, mag-Christmas light pang nilalagay. Dilim-dilim. No? Oo. Paano yung mga sobrang labo na mata na nagdadrive, di ba? Paano pang tigilan ng napagod? Lutuan with Maggie. Paano pa singlahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Mulahanay ng luluto, nakakarating sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Nagmamahal Maggie Magic Sarap. Sa luto, sumasarap ang buhay. Pag Maggie Magic Sarap, araw-araw, all-in-one sa sarap na papasarap. Kaya naman yung Magic. Oh, hello. Dahil siguro sa Siraan siya. kuman siya. Halos pagbalik sa lawas ko, pati sa kulawan kay Atla Kene, pagbalik siya. Sa mga taga Pilar Sorsogon, nandiyan na po kami sa Corok 7, Barangay Mariposque, Pilar Sorsogon. At si Pidla, Barangay sa Street, Bagawan, Pilar Albay, sa harapan lang po ng West Central School. Dito. Dito na. Yes, you know it's true. Ay, puno. Kaya yung pinakapado doon. Ha? Ano? Ano parang ano? So ito na nga guys. Nandito kami sa waiting area. Bicol International Airport guys. Waiting area. Ano man? Hindi, nag-ano na yun, nag-vibrate na yun. Ah, ng kape. Alam mo, dumating 5:30. 5:30 estimated nila, 5:20 na yung nagdumating. Nandiyan na pala sila. Ayan na. Time, 06 AM. AM yan yung sabihin.
Tapos itong 1800 alas 6 ng gabi yan. Gabi. Alas, Dito na kami guys. Good morning.